ang mga pangalan, lugar, aksyon, at tema sa programang ito ay hango lamang sa konsepto at walang kinalaman sa totoong pangyari sa komunidad. Ito lamang ipangaliw sa mga nanunood. Patnubay ang kailangan. Thoughts Patrimony Vlog presents Mga Aso ni Conchini, a short comedy film. Me and my nanay, wah! Iritado, wah! Wari kwarta, wah! Ay nari nga siya na daon at habakat lorong-lorong. Ada kalugot nga TikTok, di ka lang ko nagkukuhan iti mo module. May papasa na buwas. Kadto alam ko din kuhan, may kunching kadto ay rabalay. Sig nga napaaraw ako, bagay may dapat dito kuhan sa lingkaran New Year. Kadto. Inanay, ari maging bubuwat pa ako. Kakaisturbo, kadto wala gadlak. Igpalog na laliwat ako kay waray nagulod, ma-expire na apniyan. Uy, agi, ano na pinahimos ka akon? Nabagamasig ko papagpalog hain mo? Kakapaog ka, katapinihan tayo ko itraksona. Inanay, nakukuhan la. Wah! A few moments later. Hilo Marikunching! Opdiroan ako nga tukuan sa hospital. Kay mapapkon ako ultrasound kan Doktora Anesing. Opdi. Oh, hilo, kaya para nakabulan timtiyan. Kuan Marikunching, unong kabulan na taktiyan. Opdi ako ha, kilik maaram taksisigmun. Nga mapaog ka, kakatuyaw. On mo pati yung kabutayan nagpinaburod ka. Ano na nga na nagpugurin at kalibutan? Upaya. A few moments later. Madirusing, ano na kita hospital. Makatulong kita kan Doktora Anesing. Aking Marikunching, baya kinukul ba makhini? Ano ito, maulol ito nga ultrasound, maulol. Paog ka, nahadlo. May naman ako nangaranak ka na. A few moments later. Good morning po, Doktora. Hello, good morning. Ano ko nag-aton? Doktora, papa-ultrasound doon taari nga akon kuan. Sangkay nga buro, dirusing. Pero nagkabulang timtiyan, misis. Marikunching, pero pato kabulang anak tiyan. Nga mapaog ka, asal mo lugo na kating papakianhan. Nga dirakot burod. Ano ko din nung nakaburod hain mo? Kakauna mo at makapul. Balitaw doko at tiyan ko anong kabulan. Hala, sige, lingkod laanay, yan relax. A few moments later. Doktora, excited na ako, excited. Anong resulta na akong kuan? Ultrasound, anak kuan, tawo at anak. Hulat anay, hulat. Adinan imo resulta, an imo anak, babayi. Agi mo pagyapon kay babayi tak anak lang ahaw. Kay lawat na pagdako, makaasawan ka no. Ayaw anay kay diri takhuman. Tim anak babayi nga misay. Ano ko dito nga kuan iyo tirada ha akon. Kanina mo pa nagkatatawa, yan na baga makauurit na. Ang resultahan kuan, ultrasound, babayi nga misay tak anak. Ano ako mula raw? Panguli kita Marikunching, kay pagalilong-larong din yung hospital. Panguli ti maupay nagkabutan dito balay nagkinanhiyon kita. Paging, Doktora Anesing. Doktora Anesing, please proceed to emergency room. Uy, hala, sigurong talaan na ito, ha? Panguli na kamo, kami dapat uoperahan nga usa. Baabaan nga ko ang doktora. Kay bagabagahin wari pakakainom pills. Bagabagahin lungay. Nabati. Tagapagguli ate. Linagulat kan ni din hingakuan lugar. Magbibiling na lako hinkuan. Magpapaanak ha akon. Hala, kung baga nasusun ka, pagbiling na lang kuan, tambalan.